Titikman na po natin ang ating nilutong bulanglang o sinigang sa bayabas. Ayan. Pero syempre, bago tayo kumain ay huwag kalimutang magpasalamat. Magdasal muna po. Bless us, O Lord, and these thy gifts, which we are about to receive from your bountiful Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Kain na na! Ayan, tikman natin ang nilutong bulanglang o sinigang sa bayabas. Ito naman. Ayan, kuha tayo ng... Ayan, tapos ako kasi mahilig akong kahit sabaw ang ulam, mahilig akong Ayan, mahilig ako sa sausawan. Ang favorite kong sausawan ay toyo, mansi, na may sili. Kaya, toyo, mansi, sili. Ayan. Sarap. Yaman. Nalasa? Hey, masarap ka no.